Ma'am Carissa. Salamat po. Shout out ate yan. Hi Daniel. Salamat po sa pagpunta ulit. Hello Miss Ilocana Vlog. Tamsakdan. Wendy. Yan. Wait lang po at jajaketan po kita. Pasensya na. Medyo mahina ang kwan kasi. Yan. Pasensya na po. Wait lang ha. Mahina po kasi ang signal ko. Wait lang po. Sabi ko. Ganda naman ni host. Yan. Maraming salamat. Yan. Tamsakdan. Warren's Vlog. Maraming salamat sa patamsak dyan, kapatid. Wait lang po mahina kasi yung signal. Tamsak na ako. Yan. Ma'am Wendy, may jacket ka na po. Yan, sino po yung maliliit ang kanilang bahay? May aram na tayo. Maulan ba dyan? Dito Manila. Kuwan lang ate, ambon lang. Yung ambon niya kuwan, ano na yun, pasisingawin lang niya yung init. Nakakainis, ang ganda nga sana kapag umulan sa garan sana ng umulan. Dito sa amin mainit, lakas ng ulan dyan. Walang ulan dito. Ang init nga rin dito eh. Yan, tamsak host. Yan, Katurogi Momo. Maraming salamat po sa patamsak dyan. Maglapag lang po kayo ng mga bahay. Tamsak host. Yan, pangiti-ngiti na lang dyan. Sana all may puso-puso ang buwan niya. Mega love shoutout everyone. Ay, mega love shoutout Warren's Vlog. Sabi ko ni Sisi Grizzle Store. Yan, maglapag po kayo ng bahay. Mega love shoutout sa lahat. Yan, Kesha Yang. Maraming salamat po. Sisi Kesha Yang sa pagpunta sa aking munting bahay. Maglapagan lang po kayo dyan. Kumusta po ang araw natin, guys? Kumusta po? Kumusta na po kayo? Yan, mega love shoutout 1 million guys. Maraming salamat po sa nag-i-stay dyan. Sana all nag-i-stay. Yan, maraming salamat po sa mga nag-BG dyan. Maglapag po kayo ng bahay. Lapag lang po kayo ng mga bahay dyan guys. Hello, Katurogi. Sabi po ni Sisi Kesha Yang TV. Yan, kumusta po ang ating araw? Umulan po ba sa mga probinsya nyo? Dito sa Ilocos, sobrang init.
Cute nung tawa ni Bibi. Narinig po ba? Yan, sound trip muna tayo. Guys, maglapat po kayo ng mga bahay dyan. There's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Out of all the good we had, we keep track of the bad. You knew I never really loved her. No, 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 no. Didn't anyone tell you yet? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me. If we wanna try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. Let's not bring the past anymore. Agree ka. Yan, 1 million. Maraming salamat po sa mga nag-i-stay dyan, guys. Yan, Mami Midnight, maglapag ka po ng bahay. Para next ipin ko po. Here's Mama. Yan. Sige lang, ipipin ko po yan mamaya.
Napakialam mo dyan headset ni mama. Yun. I must forgive you. Yan, pakidikitan niyo po yung nakapin. Babalikan po kayo niyan. Napaka-legit po. Napaka-bait po niyan. Mega love shoutout everyone. Yan, maraming salamat po sa pa-BG dyan. Maraming salamat po sa nag-i-stay. Wala pa ako kaanong na-download. I don't like it down, Mama. Yan. I don't like it down. I was wrong when I hurt you. You have to hurt me too. Revenge will make it better. Yan, Batanggenyong Hika. Maraming ka na love shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat sa pag-isip. All the love tonight. There's a way to bring us back together. Okay po. Sige lang, Mami Fight. Wanna try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Teka, nag-breaking na nagbabala ko na eh. Out of all the good we had, we keep track of the bad. You knew I never really loved her. No, no, no. Didn't anyone tell you to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must Kwan yan, Mami, gatas yan. Yan guys, inagahan ko konti. Actually, dapat mga alas 8 sana. Mag-LS na ako. Kaso nagsampay kasi ako. 8, 9, 10, 11. Para sakto mga 11 or 12 sana. Manonood na ako ng Korean. Korean movie. Sino naman bulod ko? Sino? I must forgive you, and you must forgive me too. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. There's one thing that I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past back anymore. I don't care about the past. One, two, three, four, 1, 2, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14.
Yan, mega love shoutout for you. Yan, maraming salamat po sa mga dumalo na naman dito sa aking munting bahay. Maraming salamat po sa pa-stay dyan. Maraming salamat sa pa-video-video. Sana all bumabalik. So as long as we got you, we have it all with you. You look so beautiful in white. Hi, host. Good evening. Thumbs up yan. Wait lang po. This day I'll cherish. Even it's so beautiful. Thumbs up, Dan. Huwak mo na ako balikan para hindi bawiin ni Lolo. Dilikit ko sa'yo. Yan. Yan, dikitan niyo po yung nakapin. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Napakabait po niyan. Ipipin ko rin kayo po mamaya pag may mga bagong dot paso. Itong oras kasi madami pa kasi nag-LS talaga. Yan, may mga jacket na po kayo. Pwede na po kayo maglapag ng mga bahay. Kapirap-pirap ilong. Pwede pag nag-LS ako sobrang kaki. Nagkagit ka anak ko. I must. You look so beautiful in white. Yan, prison stone. Okay lang na walang jacket, di naman. Ako maglalapag ng bahay. Bakit naman po, Ma'am Lucky? Lucky 13. Lapag ka ng bahay, Ma'am. Para madikitan din po. Ay! This day I'll cherish. It looks so beautiful in white. Ay, Sir Lucky 13, lapag ka po ng bahay, sir. Sige na, para naman po matikitan ka namin. Yan sa mga bago po dyan, maglapag po kayo ng mga bahay nyo. Baka hindi ko pa po naidikit sa inyo yung mga extra banana po. So, kaya maglapag na po kayo dyan. Bakit alam mo luka yung isa kong bata? Sis Lucky. You and me all this time.
be sure that I never let you go, my baby. Take this heart. Ayan, gumaya na si Jaspy. Please hear this words of mine. Hear me calling. Never you're around me. I feel different in your feel different in your Yan guys, sa mga hindi pa po nakadikit, dikitan niyo po yung mga nakapin dyan. Ay, yung nakapin. Yan, baka hindi niya po dikit ang nakapin. Pakidikit ang yan. Yan, Eric Gonzalez. Kamsakdan, yan. Sir Eric. Wait lang. Yan, may jacket ka na kapatid. Sir Eric. Yan, pakidikitan nyo naman po yung nakapin. Kung may mga extra bananas kayo, dikitan nyo na, idikit nyo na rin po. Mabait po yan, napaka-legit din po. Mag-iwan na lamang po kayo ng bakas para babalikan na kayo. Yan, Eric Gonzalez, pwede ka na po maglapag ng bahay. Pakidikitan naman po ang nakapin at saka yung mga nagbababa ng bahay dyan. Yan, sige lang po, ilapag niyo lang po lahat ng mga, ilapag niyo lang po ang mga bahay niyo para naman po, palitan ko po kayong ipin, ano. First come, first serve ka tayo. Kung gusto ng budol, dikitan niyo ako, he. Tamsakdan, yan, Task Force Aguila, sir, tapos ka na bang mag-LS? Ay, yakas din. Ingat po, yan. Ano yung maingay? Yung cellphone? Oh, this time. Mas maganda talaga mag-live may co-host. May kausap. Ang hirap nang walang kausap. Kausapin mo na yung sarili mo. Hi, self. Ganun. Yan guys, pakidikitan niyo naman po yung nakapin. Oh, oy, may nanonood. Uy, wala uy. Sa cellphone ko lang yan, oy.
Makauwi naman ito si Kuya. Ano problema, Daniel J? Yan, pakidikitan niyo po yung nakapin, guys. Dami kaya kami dito. Problema mo, pare Daniel. Naku, andyan na. Astig yan, si Mami pa eh. Guys, pakidikitan niyo yung nakapin. Idikit niyo na rin yung mga extra niya. Wala problema, Ate Just 5 Vlog. Sana all pa ganun-ganun na lang yun. Yan, Daniel, maglapag ka ng bahay. Tamsak Yahoo! Yan, Mami Kim, maraming salamat. Hello, kapatid Yami. Hi, Sir Marlon. Maraming salamat po sa pagdalaw sa aking bahay. Haha, kumay ka na, Ate Just 5 Vlog. Kumain. Ha, kumain ka na, Ate Just 5 Vlog. Sabi po ni Daniel. Oh, sis. Yan, mega love shoutout. Sabi po ni Kim Vlogs TV. Hi, Sir Marlon. Salamat po sa pagdalaw, ha. Yan guys, pakidikitan niyo po muna yung nakapin. Sige na po. Tamsak yan. Maraming salamat po, Sir Chad TV. Sir Chad, maglapag ka ng bahay mo dyan. Yan. Sir Chad, pakidikitan mo po yung nakapin. Baka hindi mo pa po siya dikit. Napaka-legit po niyan. Mag-iwan lang po ng bakas. Wala ako ginawa kundi kumain. Sana all. Yan guys, pakidikitan niyo po yung nakapin. Please support Ate Just Pie. Yung walang jowa, sab na kayo. Wag pala. Yan, Sir Daniel, baka hindi mo pa po dikit yan nakapin. Pakidikitan mo naman po, please. Para naman po ma-next pin ko na. Sige na po, Sir Daniel. Siguro nagta-travel ka na naman. Maganda sana magpaangat, no? Paangat program kung madaming pumapasok. Hindi na ako nagtagal mo dito. Ito yung cellphone ko kamay sa. Musta na yung sugat mo sa kamay? Kinabahan ako sa pagtalon mo sa puno. Baka matapilok ka. Dami pa naman ugat yung puno. Okay na po. Matagal nang wala yun. Ito ba yun? Matagal na yun. Yan. He. Hi sis. Mega love shoutout yan. Maraming salamat po sa pagpunta. Juan. Ate Kim.
Ate Kim, patikim, tikim. Yan, tamsak at dikit po, host, newbie here. Yan, sick ni tatay, teka lang, jajaketan kita. Ikaw naman pala yan, Kwan. Idol Undo. Yan guys, sa mga hindi pa nakadikit, dikitan nyo na po. Sir Marlon, baka hindi mo pa dikit yung nakapin. Pakidikitan mo naman po. Haha. Ako din kinabahan ako doon sa pag-akyat mo. Ba't kayo lumuluha yung isa kong mag... Ang dami kong retake doon. Ang dami kong retake. Sir Marlon, pakidikitan mo naman po yung kwan, yung naka-pin. Sige naman po, please. Napaka-legit po niyan. Mag-iwan ka na lang po ng baka-sir, tapos babalikan ka po niyan. Hi, host. Hi, Sir Den Black. Welcome again to my small house. Wala ka po ba bahay, Daniel Jade Legaspi? Yan, vlog. Yan sa... Ano ba naman to? So, next na po ako. Next pin na po. Ayoko maglapag. Okay na ako sa live sa Facebook at MN. Wow, sana all. Ninja gamit ko, kapatid eh. Okay lang, Sir Dison. Ganun po ba? Di ko po kasi nahanap bahay mo kanina. Ibaba ko sa... Yan. Yuhu, yuhu. Yan, Katarogi. Yan, okay. Dikitan ko sila. Yan. Legit naman po yung kwan ni Ninja, sabi nila, basta daw magkwan lang, tamang pagdikit lang, di ba? Manood lang daw ng kwan, tamang kwan, kahit 1 minute lang, 1 minute, 2 minutes, di ba? Ayun, o makakatulong na tayo sa watch hours, di ba? Yan, pakidikitan po yung nakapin, napaka-legit po niyan, napakagandang dilag po yan. Kung makikita nyo po yan, ako, mapapawaw kayo yan. Napaka-supportive po niyan, babae. Yan, pakipuntahan nyo na lang po. Supportive po yan. Mabait po yan. Mabait pagtulog. Kumusta ka Ilocana? Okay lang mo, kabsat. Kumusta nga dita ayan nyo? Nagtudo ba dita ayan nyo? Nagtudo ta dito Ilocos. Amuya day joy. Yung tipong nakatutok na sa yung electripan mo. Talaga nga nakapagputo. O, Akwan, sir, opo, idol. Yan, kumusta Ate Jess? Yan. Sige, palitan ko na lang. Ang haba naman kasi ng mga kwan nila eh. Mga video. Sana all. Itakalaan mo. Yan, pakipuntahan nyo
grabe dito. Yan, napudot. Oray la, nagbitak nga ron kalsada mi dito host. Ay, iso. Na, sobra ti pudot na gamin. Halos oray to pay kasibsibog mo tamula manulang nga minuto kita ang kasla nag-dry manun kasla nga di feeling mo nga talaga nga manungahan mo nga nasibsibugan. Alam mo tipong na akala mo sobrang init talaga. Talaga halatang init. Oray ibagan siguro nga nagtudo or nagarbis. Tapos mamaya tipong talagang init kasi talaga dito sa Ilocos. Dan vlog may bakas yan. Chad TV sana all buhay Ate Jazz yan. Yo, Just Pai, kumusta po? Yan, naku po, ha, wala ko maintindihan. Oo. Sir Undo dito sa Ilocos. Alam mo yung tipong kahit kadidilig mo pa lang ng mga halaman, ang init talaga. As in, ang init talaga. Pagbalik mo na mga ilang minuto, naku, tuyo na naman yung lupa nila. Tapos basta ang bilis niyang matuyuan. Tapos kapag hindi mo siya madiligin siguro ng isang araw talagang lantang. Yan, Tamsak Dan Host. Yan, Alan B. Vlog. Yan, welcome back. Yan, Aba Chinese pala ang host. Ay, ganun po ba? He. Mas gusto ko maglapag ng bahay ni Ate Jazz Pai Vlog sa mga LS na pupuntahan ko. Maganda kasi magkulitan sa mga LS ng iba at magbigay ng super chat. Wow, napaka-supportive mo naman. Yan, pakidikitan niyo pa yung nakapin muna. Bumaga mo nag-LS na yun. Oo nga, Kuya Undo, balak ko sana alas 8 kanina. Kaso nagsampay pa ako ng mga labahan ko. Kaya, hindi ako nakapag-LS. Tapos nag-premiere ako ng 9 PM. Wala ka na naman sa premiere ko. Kuya Undo, ikaw, Yan. Hi, Daddy Paparazzi TKTV. Welcome back. Binaba ko kanina yung bahay mo. Baka may dumikit sa iyo. Paki-check mo na lang po. Yan. Captain Shades. Gandang gabi host. Ilocano Ahmed Gayem. Yan. Dito naman yung mga Ilocano eh. Kumusta Kesha May TV? Yan. Nagpartak pa nagsaon ni host. Kas na jay pananglipat na kanya. Ilocano ka pala, Ma'am Kesha Yang. Hi, Ma'am Kesha Yang. Bye muna, balik ako, lipat muna ako sa kabila LS ni Ate Isa Live. Tamsak na ako LS mo at hasog na rin may paayuda si Mayore. Bye po. Yan, sige, bye-bye. Sana to palaging pa-travel na lang. Naku, mag-mask ka bago ka mag-travel na rin nagwan mo ng alcohol. YOLO, daya mo Sa akin, big stay. BG lang host, BCA. Yan, maraming salamat po sa pa-BG dyan. Harang host. Uy, sana all may harang. Nakikonnect ako sa Connie Mrs. Christine. Okay lang, Katarogi, agur uray nitib manuk. One man. Ma'am Kesha, tagat no ka. Mas mainit, madali magpatuyo ng sinampay. Ay nako, nakaka-atake yan. Nakaka-atake, tapos basta maraming sakit kapag mainit. Okay lang yung mainit naman, basta naman sana yung may hangin-hangin, di ba? Yan, Reason Store Vlog, BG. Captain Shade, biak na ba to? Yan po, yan. Pink PH channel, yan. Mangtad ka man nga rod, Kesha, yan. So, yan guys, please po dikitan nyo po yung nakapin. Panoorin nyo po yung short lang po yan, short video. Kaya please naman po, dagdag WH niya at saka para makatulong naman po tayo sa kapwa natin, di ba? Panoorin niyo po at least 1 minute, 2 minutes, 3 minutes na rin po, guys. Sa kanyo po siya isubs at saka kalembang na rin, guys. Mag-iwan na rin po kayo ng mga bakas kung gusto niyo mag-iwan, pero sana naaayon na lang po sa video or mas maganda, mas mainam talaga mag-iwan ka na lang ng bakas na from Ilocano para naman mabalikan kayo, di ba? So yan guys, maraming salamat. Sige na guys, pakipuntahan niyo po yung nakapin. Adungit gayam kalugaran dito yung host, Sugarod. Taga Pilipinas ako. Host around Ifugao. Ay, naku, taga Ifugao. Magaganda yan mga taga Ifugao. Ay, salyut ako sa mga taga Ifugao. Idol kong mga yan. Ako, napaka-talented na mga yan. Siguro magaling tong sumayaw si Ma'am Kesha o kaya magaling kumanta na Ma'am Kesha, no? Napaka-talented ng mga yan, basta mga taga-taas. Ayan, mga igurot, mga
Kalinga, mga... Basta hindi ko na alam kung anong tawag sa inyo, basta ang gagaling nyo. Then just pay, agpay subadayjay, o oy, ang gaganda ng mga iguro, at saka yung mga, di ba mga taga-Ifugao iguro pa rin? Magaganda ang mga yan, magaganda ang cookies, magaganda ang mga labi, red lips, ako, alaga ang ng mga yan. Hindi katulad dito sa amin. Dito sa Ilocos, sunog. Awanan katurogin. Hindi ko mabalay dati just pa baka kurang kulungan na doon. Pinanood ko naka-pinhost. Didikit na din. Yan, maraming salamat guys. Napakabait po niyang nakapin na yan. Napaka-supportive. Napakaganda. Papatalo ba Ilocano host? Okay lang Juan. Okay lang kapatid. Kasi talagang mas mainam na tanggapin yung katotohanan, di ba? Kaysa naman magbulag-bulagan. Host, kasla true. Anyway, thanks. Garo din. Uray medyo true. Ala, promise. Hindi sa pambubola ha. Hindi sa pambubola. Kasi nakapunta na rin ako dun sa may Baguio at saka sa Benguet. Pero hindi ko alam kung anong totoong eksaktong lugar na yun ha. Kasi matagal na. Nakita ko talaga yung mga babae, mga lalaki doon. Ang kikinis nila. Ang kikinis ng mga kutis. Nakakahiya talaga. Nakakahiya. Alam mo. Ang gaganda nila. Ang ganda. Tapos, hindi ko alam. Kasi parang pagkakalam ko, parang lahat kayo napaka-talented nyo rin sa paggigitara. Siguro magaling din kayo maggitara, no? Tapos, ano pa ba ang yun? Makinis ang kutis. Talagang namumula-mula eh. Sana all namumula. Red lips. Sana all, Garudon host. Sana all na lang, oh. Ma'am, siya magaling ka po bang maggitara? Eh, pagkakalam ko, lahat ng mga pan may magagaling maggitara, di ba? Sana all. Yan guys, maglapag na po kayo ng mga bahay nyo. Kesha yung TV. Ayan, si Katurogi muna. Katurogi mo. Sige lang, Kwan. Stay ka lang dyan. Ay, Katurogi. Dikit ko na sa'yo to, ha. Ay, hindi. Mamaya na lang kita dikitan. Videos. Sana all. Just 5 vlogs done. Full pack sa nakapin host. Yan. Biak na ba to? He. Yan, sana all. Katurogi, nandyan ka pa ba? Pakicheck mo nga lang kung ito yung bahay mo. Yan, sige lang guys, mag-stay lang po kayo. Ano yung kwan mo, yung main mo ba? Pakibaba mo yung main mo. Pakicheck mo kung yan yung main mo. Kasi, pinin ko na. Pakicheck mo muna. Para hindi naman sayang. Sige na. Guys, sabihin nyo yung mga main nyo para ipipin natin dyan guys. Alam ko mamaya meron pagpapasok na iba. Sige na guys. Ma'am Kesha, magbaba ka rin ng bahay mo, ma'am, para padikitan natin kahit gaano ka pa-busy dyan. Siyempre, idol kita eh. Yan, Alan B. Vlog. Sige lang, sir. Wait lang, ha. I-next ko po ang sa iyo, sir. Yan, dikitan nyo na po yan, guys. Napaka-legit po niyan. Mag-iwan na lang po ng bakas para balikan kayo. Mag-comment na lang po kayo ng dan sa nakapin para naman alam niya. Tulungan tayo dito guys ha. Yan, manood sana kayo ng at least 1 minute or mas better 3 minutes. Ganun para naman sa mga WH. Kasi may iba kasi rin dyan, hirap talaga sa WH. Mas mga data user, katulad ko, di ba? Bakas lang, Captain Shades, yan. One month ako nagbabalik. Sana all.
Just by here too. Oo, Lods, nagbakas ako dun sa nilapag ni host kanina. Hindi narinig ni Ate Just pa yung sinabi ko kanina. Kumakain yan, Juan, Ate Kesha, kumakain si Ate Just pa. Wag mo muna siyang istorbohin. Istorbohin mo na ang lasing, wag lang ang gutom. Nakamute lang ako, nagbabasa lang. Hu hu hu. Unahan ko na, ha ha ha. Yan, Captain Shades. Naglapag ng bahay. Wait lang, Captain Shades ha. Para lang may dumikit. Pag may dumikit na kay Katurogi, saka ko po ininext yung sayo. Baka native manok ulang hose. Pinikpikan. Ay, sana maging okay na ang mundo para naman gusto ko rin mapasyal dyan sa Ifugao. Sana all. Hindi ako nagpaparinig Mami Pai. Pero baka naman. Beke lang naman. ...2025 pa maging normal house. Wag naman sana. Naku, matanda na tayo niyan. Dito Ilocos Sur na host. Taga ano kayo? Ay! Santa Cruz, Ilocos Sur ako, sir. Saan ka ba? Ilocos Sur din ako. Santa Cruz, Ilocos Sur ako. Yan. Yan. Sa mga hindi alam kung taga saan si host. Taga... Alsiming headset mo. Ay, tanggalin mo yung mute mo. Yan. Dan, sa'yo, Katurogi Momo, pasukli naman po. Yan. Yan, ininext ko muna si Kwan ha. Si... Nevermind, Ate Jess. Si Kwan, si Captain Shades. Ininext kita, Alan V. Vlog. Di bali, wala pa naman gaanong tao. Mamaya ulit, ibabalik ko ulit kayo. Don't worry, kahit may darating. Kayo yung ibabalik ko. Magkakakilala naman na ata kayo dito. Wait lang, Alan V. Vlog ha. Ininis kita kay Juan, kay Captain Shades. So yan guys, pakidikitan nyo naman po yung mga pinipin ni host. Bagong pin. Hello, Katurogi. Ilang premiere tayo nagtagpo. Ma'am Kesha, kumusta naman po dyan sa may Kwan? Sa may Ifugao. Alan B. Vlog, yan. Ano yun? Kumain ka na lang. Okay lang host, still kicking. Ay, vegan na host, yan. Basta naman po dyan sir sa vegan. Sana all. Naku, Mami Pai, wag ka na kasi mag-mute dyan. Yan guys, pakikita niyo po yung nakapin. Nakapin po si Sir Captain Shades. Ini-next po natin dyan si Alan V. Vlog. Ma'am Kesha, maglapag ka po ng bahay mo or ano po yung main mo para ako na lang magbababa. Yan po ba yung main mo, ma'am? Para in-explain natin. Yun, Chad TV Vlog. Chad TV, wait ka lang. Pakidikitan mo muna yung nakapin. Ini-next kita. Alan V. Vlog, pakidikitan mo yung nakapin. Ini-next na kita, Alan V. Vlog.
Kaya nga, just 5 premier mo na lang hinihintay ko. Yan, mainit dito at 85 tip curfew. Oh, ang aga oh. Sana all, pati sana dito no, para wala nang makukulit. Pakalat-kalat. Ay naku, kahit naman may curfew, marami pa rin makukulit. Ang motor din dito. Thanks, host. Yan. Yan guys, pakidikitan nyo po yung nakapin. Sige naman po kung may mga extra banana kayo dyan. Ay, oo nga pala. Sige, Captain Shades. Baka hindi ko pa dikit sa'yo yung mga alag ko. Captain Shades, dahil. Yan, Captain Shades, wait ka lang. Na all, hinihintay. Have a nice week, miss. Yan. Hi, Sir Holography. Yan, Captain Shades. Wow, sana all. Yan, 1 minute na siya. Subscribe ko na siya kasi 1 minute na siya. Tinitipid ko kasi yung data ko. Yan. Next naman natin si... Yan, Chad TV. Dinikitan na kita natin sa check mo na lang. Ilocana yan. Alan V Vlog. Papunta na rin ako sa iyo. Yan, Captain. Maglap ay Chad TV. Wait lang, didikitan din kita. Yan, Alan V Vlog. Dikit ko na sa'yo ha. May 1 minute na siya. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Yan, Chad TV. Ikaw naman yung ininext ko.
Ay, naku, ang laki na pala ng bahay nito. Ay, naayudahan na pala kita. So, next na. Hmm. Yan, Captain Shades. Pangalawang ayuda ko sa'yo. Biak na ba to? Mapiso lang sa... Ay, nakapunta na ako dito sa Biak na Bato. Maganda dito, maganda. Maganda dito, guys. Sa Biak na Bato. Gusto ko nga ulit makapasyal dito sa Biak na Bato. Katno premier mo at just pie, sabi po ni Katogrogi Momo. May ganyan pala sa Santiago, may nakukuhang ganun. Shade, ay Captain Shades, pangalawang ayuda ko na sa'yo to. May 1 minute naman na, higit na. Yan, kalembang ko na. Salamat po sa pakaron. Yan. Next na ayuda, Chad TV. Wala ma-premium. Ang dami kang magaganda dyan sa inyo po. Mami po. Sakit ka lang. Chad TV, nasaan na yung bahay mo? Ayan. Maritang yan po. Saan ba yun? May ganun ba sa kwan sa Santiago? First napunta ko sa Santiago yung kwan na recollection kami. Mga first year ako nun yun. Yan, Chad TV. Hindi na ako nagbabakas ha. Dikit lang ako. Tejas, marami yan. Ay, nga si Katurobig. Baka hindi ko padikit sa'yo. Yan. Chad, i-subscribe na kita. Talambang na rin. Yan, Raya Soul Vlog. Mega love shoutout, thumbs up. Yan, Sir Ryan, ibaba mo po yung back para itindin po natin mamaya. Katologi. Saan yung bahay mo? Yan, Katurogi. Yung short film na.
Torogi, Momo, shout out Kabayan, Jibalay mo Lods. Ganda. Yan. Salamat po, ganda sa pakaran. Yan, walang anuman, Sir Chad. Stay lang po kayo dyan. Yan, next pin muna po ako, saka ulit ako mag-aayuda ha. Sir Alan, andyan ka pa po ba? Yan, Chad TV, ikaw muna ang ipipin ko. Sir Ryan, mag-drop ka po ng bahay mo, sir. Ipipin pa rin po din kahit malaki na yung bahay. Chad TV, nasaan ang bahay mo, Chad TV? Salamat, Captain Yahoo! Yan, salamat, ganda. Yan, sana all maganda. Yan guys, next ayuda na naman tayo. Yan guys, next ayuda na naman tayo. Yan po. Basta pag yummy at saka Ilocano mga ganun. Mga ninjas ko po. Yun, Chad TV. Pangalawang ayuda. Watching Hara. Yan, subscribe ko na. Chad TV, dalawang ayuda na ako sa'yo. Ikaw naman, Sir Captain. Wait lang, hanapin ko ang bahay mo.
Maraming salamat po sa patamsa. Yan, Captain Shades, pangatlo na po. Oo, mami, maaga ako nag-i-start na. Pag mga 12 kasi nanonood kasi ako ng Korean movie. May inaabangan kasi ako. Kailangan ko ma-inspired ulit para makagawa ulit ako ng movie. Para magkaroon ulit ako ng idea sa paggawa. Captain Shades, dikit ko na, 3. Done. Yan, thumbs up day. Yan, maraming salamat po sa pa-thumbs up dyan. Pakidikitan niyo po muna yung nakapin. Mega love shoutout everyone. Yan, sa loob. Andiyan na naman tayo, simulahan eh. Yan guys, pakiwatch po muna yung videos ni host. Short lang naman po yan. Kapag may mga bagong pasok po ulit, saka po ulit kayo itin. Sino pa ti Ilocano dito host? Miban ken Katurogi. Sino pa ti Ilocano dito host? Maliban ken Katurogi. Yan po si Kwan, Mami Pai. Ilocano rin po yan. Pero, Kwan siya. Ano na yung salita yung Mami Pai? Kwan tayo, no? Igurot ata yung salita nila. Yan guys, pakidikitan nyo naman po yung mga binababa link.
natamsak at pinanood ko sa nakapin host. Yan, maraming salamat Sir Captain. Don't worry po, ibabalik ko ulit po yung pagpin ko sa mga bahay niyo mamaya pag may bagong pasok. Just by here, salamat. Yan, cute ng baby mo, batching, kamukha mo. Nako, ikaw lang nagsabing kamukha ko yung anak ko, Juan at Regine. Lahat ng Juan, lahat sila sinasabi nila kamukha yung papa. So yan guys, kahit wag na kayong magbaba ng mga bahay niya, ako na lang yung maglalapag. Pati pag may bagong pasok, ako na lang po maglalapag. Bukid, kita gumaan sa katawan mo. Ang sexy ko kaya. Joke lang, syempre. Nakagdalnakan ah. Kamukha mo ba yun? Oh, salamat. Yan guys, yung mga binababa po ni host, pakidikitan niyo po ha. Mag-iwan po kayo ng tabang bakas. Yan, tamsak dikit. Maraming salamat po sa patamsak dyan. Chad TV1. Yan. Yan, pakidikitan niyo po yung mga binababa host. Good eve host. Yan, maraming salamat. Healer. Good eve din sa'yo. Yan, makipagdikitan ka na dyan, Kwan. Healer. Yung mga binaba ni host, pakidikitan mo. Musta gandang host, sana all. Katatapos ko lang panuorin premiere mo. Yan, sana all nanonood ng premiere. Just by here to. Hi, Kabsat, Ilocano Kamit Gayam. Tayo mo na dinik kita, itay, Ilocos Sur Kamit. Taga Ifugao yan, si Mami Jespay. Tam shared na baby. Yan, maraming salamat po, Mami Raquel. Dan tamsak host, pati mingkok, pasok ko na. Yan, maraming salamat po. Malaking tulong na po yan. Captain Shades, saan ka po ba? Yan. Sana all, Sir Chad. He. Guys, patulong naman sa WH ni host. Sabay ganun. Battery na ito guys, yung ipipin ni host. Pakitulungan nyo rin po siya sa kanyang WH. Wait lang. Para naman po mamoni na siya.
Yan, pakitulungan naman po natin siya sa kanyang WH, guys. Sige naman po, para sakaling siya ay mamoni. Siya naman po yung tutulong sa inyo. Pero di ba mas mainam yung kayo yung tumutulong kaysa yung kayo yung tinutulungan, hindi po ba? So guys, yan po. Paki-watch nyo naman po para mamoni na rin siya, guys. Please naman po. Yung nakapit. Oh, Mami Pai, pakisagot mo na lang yung Bontoc Province part ba ng Ifugao? Magkaiba po sila. Yan, pinanood ko premiere mo host at tatangsakan na din yan. Maraming salamat. Dan Tangsak Dikit host, maraming salamat po Sir Chad TV. Huwag po kayong mag-alala. Ipipin ko ulit kayo mamaya. Yan guys. Guys, tulungan naman po natin yung nakapin sa, diba? Wala naman ibang magtutulungan kundi tayo mga small YouTuber lang. So please, paki-watch na naman po yan. 2 minutes lang po yan. Pero malaking tulong na po yun. Sige na po, please lang po. Paki-watch nyo po yung nakapin. Yan, just by here to, Ilocos Loads, yan. Yan, sa mga pag-graduate na dyan, huwag mahiyang magkapit-bahay kayo ni host Captain Chase. Oo, ito lang yung namin, province namin. Sir Captain, sakaling pupunta dyan sa Ilocos, collab tayo. Joke lang. Beka naman, kabibayan. Katulong naman ng WH ni host at saka yung nakapin. Yan, salamat po. Nako, sana all maraming alagad. Dan Tamsak Dikit host, yan. Guys, pakipanood nyo naman yung nakapin. Sige naman po. Yan, holography. Yan. Sige na po, paki-support nyo naman po yung nakapin. Paki-watch nyo naman po para mamoni na rin siya, guys. Katulad lang po natin siya na kailangan din mamoni. Pero ako hindi pa ako moni. Hanggang sana all na lang. BG lang mi. Nagmamassage pa mi. Ay, sana all. Pamassage. Papaibang nila massage. Tamsak host, pasensya late. Yan, maraming salamat po Sir Papa Caps TV sa pagpunta. It's better na late kaysa naman hindi pumunta. May English na kasabihan yun. Mangkep Weng Tamsak Dan from OFW Vlogger. Hi Sir Mangkep Weng, maraming salamat po. May jacket ka na po, bagong dikit. Yan, Mangkep Weng, sige lang po, didikitan ka rin po ni host. Baba ka po ng bahay, meron ka na pong jacket, yan. Guys, sige naman po, please, paki-support naman po natin yung nakapin. Bakit iba yung itsura mo sa LS kaysa sa mga vlog mo? Sa mga videos ko kasi guys, hindi ako gaano nag-makeup. Kapag sa videos ko, mas lalo yung sa may premiere ko, walang makeup talaga yun, kahit anong pahid wala. Pure. Pero pag nag-LS kasi ako guys, nag-makeup ako. Yan. Eyeliner. Tsaka kilay, kahit hindi marunong magkilay. Kasi pangit kasi ng kilay ko as din. Saan yun? Monkey Friend, magbaba ka po ng iyong bahay. Yan, maraming salamat po sa pa-BG. Yan, hello Prince, mega love shoutout, sabi po ni Mami Rafael sa last noon.
Yan guys, please paki-watch nyo naman po yung nakapin. Tulungan po natin siya sa WH. Dan tamsak dikit ganda. Yan, sana all madaming alagad, sir. Nako, nakakapagod magkuhan, palit-palit. Good evening, host. Yan. Wait lang po ha. Wait lang po. Mag-change kuhan po ako. Change account. Tamsak dan and watch sa nakapin host. Yan, maraming salamat po, Papa Caps TV. Good evening. Yan, wait lang po. Jajaketan po kita. Yan, may jacket ka na po. Karwana. Hello po, Ate Raquel. Mega love shoutout. Good evening. Sabi po ni Karwana. Dan tamsak dikit ganda yan sana all. Naku, ang dami ng alagad nito. Nakakapagod naman mag-change account dyan. Pasok mga kapatid, yan, Mangkep Weng. Yan, may galab shoutout OFW vlogger. Maraming salamat po sa niyo dyan, sa support. Yan, TKTV. Yan guys, pakitulungan po natin yung nakapin. Tulungan po natin sa WH. Yan, maraming salamat po. Yan. Mas maganda ka tignan, walang makeup, natural beauty. Wow, sana all. Thank you po, Sir Lucky. Yan. Mega love shoutout host Pretty. Yan, meron ka na pong jacket. Ay, nako, nangyari. Yan, meron na. Mega love shoutout po sa lahat. Ay. Mega love shoutout po sa host na Pretty. Yan, maraming salamat po. Yan. BG lang ako host. Yan, maraming salamat po sa pa-BG yan, Sir Papa Caps TV. Pinanood ko ng buo yung probinsya vid mo host. Oh, so no all. Punta sila sa LS ko sa Sabado. Nagpapalaro ako nandun. Sir Mangkep Weng, please drop your link. Sige na po sir, para naman makalimbang po kita. Makalimbang po rin sa iyong ibang alagad. Yan guys, paki-watch nyo naman po yung nakapin. Please lang po. Yan, maraming salamat po. Salamat po, Team OFW Vlogger. Thank you. Salamat po, Team Lablaban sa mga support. Yan. Yan, nandyan na yung dalawang admirer ko. Kulang pa ng isa. Salamat kapatid Lons. Yan. Maraming salamat po Sir Marlon, Mangkep Weng. Yan. Maraming salamat po sa support. Nakuha, nandyan na yung 2 million na fan natin na admirer. Kulang pa ng isa. Ay, bakit
Bakit ganun? Wala kang... Ayun, nawala. Yun, meron na kuha, Papakaps TV. Salamat kapatid rider. Yan, Sniper TV. Dan tamsak ganda, dikit ulito. Hello sis, tamsak dan. Yan, Love Lenny. Ma'am Love Lenny, please drop your link. Sniper TV. Yan, Mangketweng. Ano oras LS nyo po? Yan, Mangketweng. Ano po oras ang LS nyo? Maglapag po kayo ng bahay dyan. Mega love shoutout, Jillian. Sabi po ni Mangketweng. Yan, guys. Maraming salamat po. OFW vlogger, team dyan, at saka team Lablaman. Maraming salamat po. Hello, Kuya Mako. Yan. Kumusta po ang mga OFW? Kumusta po ang inyong buhay ngayon dyan? Yang, inuubo ka. Inuubo ka? Bakit? Yan. Guys, pakidikitan nyo naman po yung nakakuan, nakapin. Yan. Pakitamsakan na rin. Newbie here, one. Sana all. Ikaw, host, may pagnanasa ka na yata sa akin, hinuhubaran mo na. Grabe. Hindi, sorry, napindot ko kasi yung kuan, yung yung screen. Ay, siguro 100 yung alagad nito. Hello, Kuya Longs. Yan, sabi ko nila Blenny. Rider, yan, Rider. Hi, Sir Jerry. Welcome po ulit sa aking munting bahay. Yan, sir, maglapag po kayo ng bahay dyan. Pakidikitan nyo po yung nakapin. Ini-next-pin ko po kayo dyan. Don't worry po. Napakabait po niyan, napaka-supportive din po niyan. Si Sir Paparazzi KTV. Marami din po yan alagad. Host, ito bahay ko. Thank you. Yan, Mangketweng. Ha ha ha, yan host, ito bahay ko, thank you, yan. Wait lang po. Paparazzi KTV dan na po. Yan. Hello, Ate Julie. Salamat sa patamsak. Ha, ha, ha. Tamsak host. Yan. Maraming salamat po sa patamsak dyan, Ma'am Julie. Ha, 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 ha. Yan. Hello, Sir Kit Mako Manipon. Ano daw? Hello, Idol Loans. Yan. Dan full pack kay TKTV. Yan. Pakidikitan nyo po yung nakapin. Guys, pakidikitan nyo po. May pag-games daw siya. Ha ha ha. Hello, Papa Caps. Ano all? Ate Julie B, ano yung kwan mo, yung main mo? Sabi niyo, kumusta Ate Julie yan? Ate Julie, pakikwan mo yung kwan mo, main mo, para ipin natin. Hello po, Mama Pai, mega love shoutout po, sabi po ni Papa Caps TV. Julie Fee. Okay. Julie. Mega love shoutout sa user Mako.
Saan? Julie Flip. Wait lang guys ha, wait lang po. Yan guys, yung ibababa po ni host, pakidikitan niyo po ha. Pati po yung nakapin. Mega love shoutout sa iyo Sir Mako. Sabi po ni Rider Vanito TV. Yan, TK TV, Captain Shades. Bakas na po. Yan, dan thumbs up. Wait lang po. Jajaketan kita. Pasensya na. Yan, may jacket ka na po. Jolo Rebilla. Holo. Jolo. Dan thumbs up ulit ganda. Dikit ulit to sa iyo. Yan, sana all. Dan thumbs up at bakas Kuya Mako sa lumpia lo. Mo, siguro yan. Marlon D. Zone. Yan. Hello, love. Lenny, kapatid. Hello, Kuya Longs. Yan. Yan, BGBG. Jillian, 2KWH na si Hard Dinero. Baka mga 4 days graduate na siya ng WH. Wow, sana all. Wow naman. Ang bilis. Ang bilis Kuya Mako. Yan. Dan tamsak dikit sa'yo, papares. Yan. Dan po, Mangkepweng with 2 of 2 paharang. Yan guys, pakidikitan niyo po yung nakapin. Love Lenny, dikit na po. Tinatapos ko lang videos. Yan. Salamat sa pagpunta kay kapatid Yam. Yan. Maraming salamat Team OFW. Maraming salamat po sa support. Sir Marlon, salamat po. Ba't wala sila Ate Eds at Angyu? Yan. BG lang muna host. Medyo kumikirot na naman kasi ulo ko. Akala ko yung puso mo yung kumikirot. Yan, dan sa'yo, Love Lenny, pasukli naman po, sabi ni Alan B. Vlog. Wait lang, Sir Alan B. Vlog ha, ipipin po kita. Wait lang, Ate Julie, kanina pa kasi to si Alan. Wait lang, Ate Julie, ipabalik kita agad. Yan guys, pakidikitan nyo po yung nakapin. Sana all umiikot. Copy Lods, yan. Baka may bisita sila. Yan guys. Guys, sa mga hindi pa po nakadikit, pakidikitan nyo naman po yung nakapin. Please naman po guys, tulungan po tayo dito. Maliit man or malaki ang bahay, lahat po maipiting dito guys. Manood po tayo at least 1 minute, 2 minutes, 3 minutes bago natin i-subscribe. Tulong na rin po yun para sa WH. Yan. Yan. Alan V. Vlog, nakapin na yung bahay mo. Huwag ka na maglapag. Andyan na. Nakapin na. Lumabas ka kasi kanina. Ipipin ko sana yung bahay mo. Yan, wait lang Ate Julie ha. Ibabalik ko sa'yo. Sabi ko kasi kanina sa kanya na ipipin ko yung bahay niya. Hindi ko na ipin. Yan guys, please po pakidikitan po yung nakapin. Watch nyo po. Julie B, okay na po. Check na lang sa comment. Sabi po ni TKTV. Yan, Chad TV. Naglapag uli ng kanyang bahay. Sakdan dikit bakas sa'yo, Jollibee, side ko ni Rider. Yan, pakidikitan niyo po yung nakapin.
Yan, dan full pack bulods. Alan, sabi po ni Love Lenny. Yan. Love Lenny, naglapag po ng kanyang bahay. Hello, Rider. Bonito, mega mega love shoutout. Sabi po ni Marlon. Yan. Dikit lang guys, balik agad. Sabi po ni Alan. Oh, yeah. So yan guys, papalitan ko na po yung nakapin para naman mas mabilis, saka po namin ibalik ulit mamaya. Saan na yung bahay ni Julie B? Jollibee, saan na yung bahay ni Jollibee? Yan. Kamsak dan dikit bakas sa'yo, Boss Alan. Yan, Alan V. Vlog. Dan dikit kalembang bakas at harang sa'yo. Sabi ko ni Captain Shades. Yan, pakidikitan nyo rin po yung nakapinin ko. Bagong pin. Yan, maraming salamat po sa nagbibideo-video dyan. Julie, tapos po ang video mo. Salamat din sa dikit. Yan. Yan, mega love shoutout 10 million. Tumagas na yung makeup mo sa pawis. Sana all. Julie Faye, yan. Dan sa'yo, full pack. Sabi po ni Captain Shades. Yan, Lucky 13. Tumagas na yung makeup mo sa pawis. Sana all. Hindi naman ako pinagpapawisan kasi nakatutok yung electric fan.
shoutout host. Sabi po ni Mami Raquel. Yan, maraming salamat po. Mami Raquel, maglapag ka ng bahay para next spin ulit kita. Yan, Mami Raquel, maglapag ka po ng bahay. Mega love shoutout, Mami Raquel. Mami Raquel, lapag ka po ng bahay mo. Mega love shoutout po, team. Yan, Mami Raquel, lapag ka ng bahay mo, Mami Raquel. Just pie, just joking. Sana all, just joking. Agoy, aguroy, sawi is real, he he he. Dansa na kapin, yan. And I don't know why. Yan, wait lang po. Mali pa kasi yung bahay niyan, yung nakabin. Pakitulungan naman po natin. Lucky Oscar, award ka. Sabay tawa si Mami Kai. Naku po, sana all katawa-tawa. BG host, kabsat. Yan, maraming salamat po sa pa-BG dyan. Just fight, pwede ba ako pang Hollywood? Sana all. Kulang ng isang admirer. Hindi pa, Mami Pai, patutulugin ko na nga eh. Magsa-silent LS na naman ako muna. Ayaw matulog. Ini kam danong na ating na? Ini kam danong na? Nagalam ti danong. Ini kam danong na datoy?
Mama, that's mo amin. Hi. Hi. Mama. Hindi, patutulogin ko lang tong anak ko. Maghihilamos lang ako, guys, ha. Okay, guys. Bye-bye. Camping LS pala, may Namiss mo nang agad si host, Lucky. Mama.
Apple. Awan ti apple, anak. Buti pa yung baby marunong mag-Ilocano. Asan po ito? Oh, Papa, Mama. Papa. Sleep ni Papa. Ano? Ay. Sige.
Nyamuk. Ay, kita. Kumana ko lang po.